Guys, this is Mama Jovz. For today's video, magluluto ako ng fried pork chops and java rice. Guys, ito magugustuhan nito at sobrang dali lang din itong maluto. At tiyak, pag niluto nyo to sa mga anak nyo, matutuwa sila. Kaya kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe at i-click ang notification bell. And please paki-follow na rin ako guys sa aking Facebook fan page na Mama Jovz. Bye muna! Meron tayong binrind na pork. So, binrind ko to sa water na may salt at peppercorn and laurel. Para sa spices ng ating java rice, meron tayong chicken cube, annatto powder, paprika, onion powder, garlic powder, at turmeric powder. Guys, ito tigwa 1 teaspoon ang sukat nito. Cooked rice, margarine. Para sa breading, meron tayong ditong breadcrumbs, cornstarch, beaten egg, at sugar, salt, black pepper, at syempre gagamit din tayo ng oil. Start na tayo magluto. So ngayon guys, ipa-flatten natin ang ating pork chop. Para pag pinirito natin mamaya, mabilis na lang siyang maluto. Ngayon, i-dip natin ito pork chop sa cornstarch. And then, i-dip natin sa egg. Then, after ng egg, didip natin sa breadcrumbs. Guys, mainit na ang ating oil. So, mag-start na tayong mag-prito.
check na natin. Yung kabilang side naman. So, ayan na guys, luto na yung ating pork chop. So, yung second batch na pork chop naman uli ang ating iluluto. Guys, ang gamit kong fire dito, nasa medium heat lang ako para hindi mabigla yung breadcrumbs, para hindi siya masunog. So, check na natin. Yung kabilang side naman ang ating lulutuin. Check na natin. So, yan na guys, luto na itong ating pork chop. So, ang isusunod na natin yung Java rice. Ngayon, mag-start na tayong magluto ng Java rice. So, maglalagay ako ng margarine. And then, ilalagay ko na itong mga ingredients, spices natin. Meron turmeric, beef cube, onion powder, garlic powder, paprika. And then, ilalagay na natin itong cooked rice. Then, mag-a-add tayo ng konting sugar.
Then, mag-a-add tayo ng black pepper. So, ayan na guys, luto na ang ating java rice. Ngayon, mag-plating na tayo. So, ngayon guys, ikakat na natin itong pork chop. And then, ipi-plating na natin siya. So, ngayon guys, ipi-plating na natin ang ating pork chop. So, ayan na guys. Luto na ang ating fried pork chop with java rice. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share. And please, paki-follow na rin ako guys sa aking Facebook fan page na Mama Jovz. Bye!